Isa na namang recipe naming mga Ilocano ang aking ibibida sa inyo, kabamba. Ito ay ang tinatawag naming dinoy-doy. Kaya kung isa kang Ilocano ay alam kong makakarelate ka dito sa ating lulutuin. Kaya tara, samahan mo ulit ako dito sa aking kusina, manood, matuto at mag-enjoy. Direktang luto na naman ito, kabamba. Naglagay lang ako dito ng mantika dito sa aking mainit na kawali. Dahil uunahin ulit natin yung ating paggigisa ng ating bawang at sibuyas. Ito yung ulam na napakasimple lang gawin. Simple pero napakayami naman ito. Maihahantulad ko ito sa isang buhay. Dahil mas masaya pag simpleng buhay ang mayroon ka. After naman natin magisa yung ating bawang sibuyas, nilagay ko naman dito yung ating karne na ating isasahog. Isang slice lang ng pork chop ang aking ginamit dito. Magmula nung natikman ko ito nung bata pa ako, ay isa na ito sa aking paborito. Tumatak ito sa aking isipan noong grade 5 pa ako. Naglagay ako dito ng 4 na piraso ng hipon. Idinagdag ko na itong isinahog dahil medyo matagal na ito dito sa aking freezer. Pwede naman kahit wala ito. Lulutuin ko lang ito ng saglit ay pagkatapos ay hanguin ko na ito pag nag-iba na yung kulay. Para hindi ito ma-overcook. Tsaka ko lang ito ipapaibabaw ulit pag malapit nang maluto itong ating niluluto. Kaya lagi ko ngang sinasabi pag na-overcook yung ating hipon ay didikit ang balat nito sa laman. Kaya mahirap na itong balatan. Kakailanganin din pala natin dito ng kunting kamatis. Ginisa ko lang ito ng saglit at maglalagay lang ako dito ng isang kutsaritang ginisang alamang. Yung ibang kapwa ko Ilocano, bagoong isda yung kanilang ginagamit. O kaya patis pwede din. Talagang hindi ko makalimutan itong ulam na ito. Dahil nung elementary ako, may mga time na wala akong baon na ulam. At pumupunta ako noon sa bayan at doon na kumakain. At ito yung aking natikman noon na hanggang ngayon ay talagang paboritong paborito ko na. Nilagay ko na pala dito yung ating kalabasa. Ang maisasuggest ko na gamitin nyo na kalabasa ay yung malilit lang. Kasi mas magiging malapot yung ating sabaw pag yun ang inyong gagamitin. Adyaw awagan may nga nakalnut nga karabasa. After ko naman maigisa yung ating kalabasa ay naglagay na ako dito ng tubig. Medyo dinamihan ko na ang paglagay dahil papakuluan natin ito ng matagal. Lulutuin kasi natin yung kalabasa hanggang madurog ito. Kaya dinoy-doy ang tawag namin dito. Lulutuin natin ito hanggang madurog ito. Sa inyong lugar, kabamba, anong tawag nyo sa ulam na ito? Paki-comment naman kung anong tawag nyo dito, kabamba. After ng ating pagpapakulo, yan na yung magiging itsura niya. Talagang malambot na ito. Pag may mga bata pa kayong anak, maganda ito na inyong ipakain sa kanila dahil masustansya ito. Huwag nyo na lang sahugan ng bagoong alamang. Tinimplahan ko lang pala ito ng asin. Saglit na lang ito lutuin kaya nilagay ko na dito yung ating hipon na ginisa kanina. Isinunod ko na ring nilagay dito yung dahon ng ampalaya. Pwede ring bunga ng ampalaya ang ilagay nyo dito. Dinamihan ko na yung dahon ng ampalaya dito. Masarap din kasi yung pait nito. Kaya yung mga bitter dyan, baka hindi nyo po ito gusto. Joke lang, kabamba. 1 minuto lang na pagpapakulo dito ay luto na ito. Bago matapos itong video na to, pwedeng paki-follow or like naman po ang Bamba's Kitchen. Sa mga hindi pa nakapag-follow dyan, thank you. Sana nagustuhan mo itong isang recipe naming mga Ilocano, ang dinoy-doy. Magsandok ka na ng kanin at sabay-sabay na tayong kakain. Salamat muli sa panunood, kabamba! See you sa aking next cooking vlog!